U-Level, and in fact, swak na swak yun sa isang Kimi lineup, yung Rafaela Kimi we've seen that utilized before by Blacklist International. I really like the Nana pick, considering that there are two heroes on the side of SGD Omega that are naiinis, Bob, ang konyo ko. Naiinis sa isang Nana, no? Yung Khufra, tsaka yung Esmeralda. Selena at some point, pero kung support naman yan, ang trabaho mo lang is patamahin yung pana. So, I really understand why they like the draft of SGD Omega. May na-miss kasing opportunity yung U-Level. Pero ito, hindi nila mamamiss yung opportunity na mang nakakaw. Pero hindi! Nakakuha ni Haze! Oh my G! Pero patay naman si Lancelot. This is a good thing for U-Level. Ngayon, ito naman yung maganda sa U-Level. Malakas ng early game nila. This is still a Kimi plus Nana composition. Kayang-kaya mang ano niyan. Kayang-kaya mang bruise niyan sa early game. Pero with SGD Omega. Oo, di ba? Pag-sawapin si Hylos, di ba? Parang dire-diretso na rin. Anyways, for going back sa SGD, sa ano, sa SGD naman, they have the capabilities of out-rotating. Kaya sobrang ganda ng maneuver ng U-Level. It stops the out-rotation that can come out from SGD Omega. Kasi pwedeng makuha ka agad ni Lancelot yung blue buff. Then suddenly, ang iintindi na lang SGD Omega, saan sila puntang late? Oo, kapag mabilis na rotation dito for SGD Omega. Anyways, for U-Level guys, sinabi mo early rotation naman maganda nga papakita na. Pero basic dito, nag-activate na ang kanyang passive doon. So yung kinagandaan din sa isang Nana, hindi na siya pang-problemahin. Kumbaga, dito na nga U-Level para sagitin siya whenever na nasa delikadong part siya. But anyways, for upper level, minamaximize nila dito ang pagkakaroon ng Kimi sa kanilang lineup. Kaya sinasabi natin dito, napilitan na agad mag-flicker away si Kuya Hit natin SGD Omega. Damage per second is real for Chu. Kasi guys, sinasabi natin for a Kimi pick, medyo may ticking bomb siya, knowing na madali siyang pasukin dito na isang Lancelot in terms of team fight. Pero ito, kung natin dito, wala sa doon sa technique, bouncing ball per secret dito, halos wala na ng buhay. David Gala na corner dito against 4 players. Pero Kenji get a kill for that. Angela on the side of SGD Omega. Medyo weird yung rotation ng U-Level. They went to the top lane instead of the bottom lane. Mas contestable, to be honest, yung Esmeralda compared to the Angela. Even though level tayo lang yung Angela, ang bilis mag-wave clear niyan, and he's able to do so at a safe distance, no? SGD Omega, it's not the worst of situations kasi yung Lancelot hindi naman sobrang depende niya sa blue buff. Oh my god, muntik na. Pumatay siya. Muntik na, pumatay. Kinagandaan dito pala for upper level, meron din silang actual pa zone natin sa basic. Yes, malaking bagay ang kanyang bolina. And the flame shot, isa to sa mga kind of heroes na pwede mag-abuse ng flame shot na may damage na masakit. Nakita naman natin kanina si Lancelot, kamuntik na pumatay. But anyways, better rotation here for upper level. Napakabilis na pinapakita nila dito. Rotation first pathway dito for them. Papasok dito si Toshi with an Esmeralda. Escanor magagaling sa likod. Toshi halos wala ng buhay, and that is going to be a kill for Chu on the side of upper level. Abisal arrow dito tumawa for Haze, pero medyo delikado na actually to engage for team fight. Yeah. So again, no, ito yung sinasabi natin yung early prowess ng U-Level with this kind of drop. It is still a Kimi lineup na may kasamang Nana. Again, na-pointed mo kanina yung combo na pwede manggaling kay Basic, no? Yung flame shot into ultimate. Mind you, primary mage siya rito. Hindi ito support, guys. And mukhang ginawa nilang support yung Uranus, ginawang tank. So si Basic will be able to get a lot of items. Actually, naka-mask din. So, 4-man setup. Actually, hindi. 3-man setup. Ay, 3-man mask setup. Oh, so, ginawa nilang support si Basic. Yes. Kahit kung pagkagrabing inaano din dito na damage. Nakini, even the Hylos. Pero, yung onslaught kasi ng U-Level dito is yung yung tatlong tank nila sa harap eh. Yung Uranus, yung Tamuz, saka Hylos. Tapos, dagdagan mo pa ng humongous amounts of damage from the Kimi and the Nana sa backline. Oo, pero si Toshi dito sobrang lalim na nung kinakat niya lanes, and going back sa Kimi slot natin dito for upper level. Yes, kaya sinabi mo meron mga frontliners dito, pero yata frontline na dali dito na isang Khufra, pero dahil dito walang revitalize, napakakunat nung Hylos natin, Hajizi bumasok na sa likod, pero ito na yata yung damage na inaantay natin come from the SGD Omega, plus a falling storm for Toshi, nakaabang lang din naman sa likod for a sandwich play for this SGD Omega squad, giving a double kill for Hajizi. No, U-Level, magsama-sama kayo. You are very good at playing as 4 and as 5. And the one time na naghiwa-hiwala yung U-Level, SGD Omega goes for the punish. Talagang hinawakan kagad yung leeg ng U-Level nung wala ng tali sa kamay. SGD Omega, they're bouncing back, and they are now able to claim the gold lead for the first time in this game. And U-Level, this is a very, very good early game, pero you've lost control suddenly of the mid to late game. Yes, this is a game comp, pero SGD Omega, they are better fighters pagdating ng mid to late game. Actually, for SGD Omega, ganda ng ginawa nila. In-adjust agad nila kung saan pumwesto yung Esmeralda. Nagulat tayo, nasa bottom lane siya. Tapos pagdating sa top lane, para lang makahabol dito ng goal ng SGD Omega or to get a kill. Bigla siya nasa top lane side. So for SGD Omega, ang bilis nila mag-adjust sa ginagawa dito ng upper level. Nakita na nandun kalaban nila sa top lane side. Dumiretso agad sila doon. Hajizi now at 212 KDA for that Lancelot. Nakahabol na agad. Or actually, nakuha na nila yung control. So most likely, magkakaroon siya ng chance dito to secure a buff, which is hindi niya nakuha. We're in nakuha kanina na isang Selena. Pero anyways, dito, third kill has been taken here by SGD Omega. Tapos, killing spree pa nung napatay si Secret dito. Tignan mo yung, focus ng SGD Omega. They're splitting objectives. May isang sigurado, may isang kinokontest lang. U-Level, lagi silang nahuhuli doon sa trap na may kinokontest na objective ang SGD Omega. That time, may gustong, may gustong gawin si Toshi. Kinukuha niya yung Little Wanderer and probably baka pag-invade siya. Ngayon, nakuha ni Chu yung blue buff, pero na-secure naman yung turtle on the top lane at idagdag mo pa yung kill kay Secret. Yes, tama ka dyan. And for U-Level dito, makikita natin, parang nagiging reactive sila sa ginagawa dito ng SGD Omega. Na-stuck na lang sila dito sa middle lane. Pero anyways, Kenji will flicker out, give a kill kay Chu. Pero sa top lane side natin, may sagot lang naman din ang SGD Omega plus a turret as well for them. So, 2-for-1 trade kumbaga. Kasi nakasira ka ng torre, nakapatay ka pa. Grabe, kinakawawa na si Secret dito, yung Uranus na naka-retribution. Tinamaan ng araw si Chu dito. There's the Purify that cannot come out from Kimi. Pero mayroon namang, mayroon namang talon from Toshi na hindi natama. Pero ito, tatama! Hit! With the jump in, tinamaan si Dev! And that is gonna secure the kill on Hylos. This means U-Level cannot fight for the next 18 seconds. Wala silang pang-sustain. So SGD Omega, they're looking for rotations once again. Mag-defend lang si Toshi on the bottom lane. Pero definitely, the Dragons are poising for another skirmish, no? Oo, pero dito si Chu naman kinagadaan. Meron siyang glowing wand. So additional damage na para sa kanila. Pero kung mapatin natin for SGD Omega, talagang alam nila kung sino kailangan nila targeting. Speaking of target, that is going to be unstoppable for Hajizi. Ito na ang hard guard na hinatay natin. Come from Angela. Naku po si Hajizi dito. Very aggressive. Very aggressive talagang Ginagamit niya pang Psycho dito kapag nakasakay si Kenji kasi alam niya na way to para tumakas sa kanilang mga kalaban. Kenji! Chumin at kill, pumasok dito sa likod. Ay, isang Khufra hit with that bouncing ball kasi nga lang Dev with Norris Patrick na medyo paurong. Hit dito na iwala din naman sundok. So, big for this upper level. Secret, get a kill for this game. Pero si Toshi dito, objectives lang. Get it at Glitter Wanderer. Yeah, again, U-Level, they're a much stronger lineup kapag nagsama-sama yung lima, no? Pero sobrang interested ako sa naging item progression ni Toshi. He went for the Feather first before the Calamity Reaper kasi alam niya kailangan niya nandigitan yung mga cores ng U-Level and provide the DPS, yung damage over time. Sabi nga nila, DPS over time. So kailangan niya ng attack speed. He doesn't need the sudden burst damage proc ng Calamity Reaper. Pero ito na nanakaw yung turtle, mga kaibigan, with retribution. Monster kill as well for Hajizi. Hinahabol si Secret dito. The Uranus is down. Double kill for Hajizi. May nakapasok na Angela dito, no? So ang tapang lang ng SGD Omega. Toshi with another jump in. Unfortunately, hindi niya nabot si Chu, pero that's gonna secure 2 kills in favor of the Dragons. Ang masasabi ko na dito kay Hajizi, grabe, laging on point yung pasok niya. Tapos magugulat ka na lang. Pag nawawala siya sa mapa, kumuguhit naman yung damage niya doon sa upper level. So, ibig sabihin, lahat ng binapating niya skills, tumatama dito against this upper level squad. And look at the gold lead, guys. Lumalaki na dito for SGD Omega. 6.8k gold for this Lancelot. Endless Battle plus the Blade of Heptas is paano hindi sasakit yung damage dito ng Lancelot. Pero anyways, for upper level, kaya sinabi natin, mas maganda sila na mag-team fight na magkakasama or mas maganda na magkakasama sila. Actually, team fight, wala na kahiwalay, wala na sa top lane, wala na sa bottom lane. Kasi yun yung naging effective for them. So for upper level, all they need to do is to regroup. Naku po, may Durance na si Kenji after the fleeting time. Sobrang yaman ni Angela dito, no? So that means the sustainability from the Uranus, the Tamuz, and the Hylos, it's suddenly gone for U-Level, and gone as well is Escanor. The Tamuz, patay kagad yung Tamuz dito on the bottom lane. And SGD Omega, if they want to, they can go inside the base. Hajizi with the unlimited blades, mga kaibigan. Pero mukhang mapatay siya rito ni Chu. Will he fall down? Yes, he will. Nakaisa, mga kaibigan, si Chu rito on Hajizi. And if naghahabol pa siya rito, kaya ba? Kaya ba niya makapatay na isa? Hindi, dahil siya ang papapatay dito ng SGD Omega. Medyo supot lang yung isang bleed ni Hajizi. And ito yung problema mo kay Lancelot. Pag sobrang galing ng Lancelot player, kapag naka-timing lahat ng pasok niya, it feels like unlimited yung dashes niya. Pero doon sa situation na yun, hindi tumama kay Kimi. So, support yung pasok ni Haji. Oh my god. Oo, pero grabe, masakit dito si Basic. Actually, kita naman natin yan against this Selena ni Haze. Pero anyways, kanina sa pagkamatay dito, parang medyo rest na yun kasi noon natap na yung kalaban niya, pinilit pa rin niya pumasok and wala na siya kasama na damages for... Grabe yung shields dito ni Toshi, talagang gamit na gamit dito. Okay, pag next game yung shield! True. Kumbaga nakaglute na tayo, grabe yung shield. So, oo, grabe, putik-putik. Hit the flicker, Tyrus Rage, mga kaibigan, first battery naman dito para kay Dev. Nakita na rin si dito Toshi, and that is a good kill for upper level kasi nga lang kita natin dito Hajizi pumasok na rin. It's going to be a 2-1 trade in favor of upper level. Nagulat si Toshi, nagiging mali siya bigla eh. Tinamaan siya nung, nung transform ni Basic eh. Tapos the ultimate, again, medyo mataas yung damage output. Hindi nga medyo eh, mataas yung damage output talaga ng ultimate ni Nana. So they were able to burst down the Esmeralda. And I think Toshi hindi niya rin napansin na nandun yung Nana. So was able to, namatay si Esmeralda on that specific team fight. Pero again, buhay na si Hajizi. This feels like, again, may looming threat, kumbaga, may naglalakad na ano, may naglalakad na killing machine sa side ng SGD Omega. Yes, siguro dito for upper level pinakamaganda. Pero hindi naman napipili kasi kung sino tatargetan yung Molina. Pero anyways, mas maganda siguro na kapag ka pumasok yung isang Lancelot, automatic meron naka-ready na Molina doon para hindi na siya makag-deal ng damage for SGD Omega. Anyways, this is the first Lord for this matchup. 8.7k gold for this Lancelot. Lord has been secured here by SGD Omega. Hindi na kinaya ng upper level to contest that one dahil nag-objectives lang naman din dun sila sa top lane. Divine Grave for Chu. Kaso si Basic nahulit. Nakita dito ni parang Haze natin on that Selena. Kalbutan sila. Pero kita natin dito flame shot ang kanyang ginamit. Medyo nalayo lang din ang ultimate ng isang Nana doon. So that is going to be a kill for SGD Omega. And Toshi dito on bottom lane sustaining 4 heroes of U-Level. Alam niya, wala si Basic. So he is basically, wow, unintended. He's basically untouched in this lane kasi walang papatay sa kanya. Kimi, Hylos, Tamuz, Uranus, kahit magdagdag pa kayo ng isang fight dito, no? Hindi nila kaya si Toshi dito dahil lang damage out para tumagos dito sa shield na nakukuha ni Toshi. Oo, parang ano lang, ituloy-tuloy lang. Kumbaga per second, pero nadadagdag. Kung may mga umalaman, mababawi agad na isang Esmeralda dito na SGD Omega. Yeah. 79 ating score for this match. We have Kenji actually, lagi siya nagpapakita against this upper level squad at wala siyang takot kahit na Angela yung gamit niya. If I'm not mistaken, naka-Oracle si Secret dito, no, on the Uranus. And the thing about Oracle is nabuboost pa rin yung shield na binibigay dyan kay Uranus. So mas malaki pa rin yung sisipsipin ni Esmeralda on attacking the Uranus si Secret. And kita natin the first Secret, actually kakaboo pa lang yun ng anti-care. So tingnan natin kung paano niya ika-counter dito yung damage ni Hajizi. Just now at 825 KDA for this match. For SGD Omega, kita natin disiplina. Speaking of disiplina, ito na yung disiplina nila. May badang top lane natin kasi nga lang hit with a flicker out as well. Para sa kanya, Hajizi dito. Oh! Nice falling star one for this Esmeralda! Oh my God, Toshi. Grabe yung damage. Sabi ni Toshi, Haji, sige lang, di na kita kailangan, ako na bahala. It's my time to shine. Nakuha ko na yung mga kailangan ko. Kung kanina ikaw trumabaho nung early game, this time around ako may tatrabaho. Pero kita natin dito, kinukuha niya lahat ng damage ni Chu. Pero Toshi dito, napakatapang lang din naman. Dahil sobrang tapang. Ayun, nabigyan lang din naman ng isa. Pero nakuha niya si Dev. Oo, nasobrang na tapang. Haze na kill at... Walang minions! Walang minions. Naipasok pa rin natin yun. Chu dito, natitirang buhay for upper level. Secret is now alive. Reynos, tira natin pa nila i-dedep doon for this upper level squad. Grabe, si Toshi kanina, no, sabi kay Haji, alam mo, panay ka highlights eh. Yung mga past games natin, ikaw lagi highlights eh, no? Ako kaya, pengi ka highlights, pengi ka MVP. Kumbaga pumasok din talaga bigla. Pero anyways, ang ganda ginagawa dito ni Toshi kasi hindi siya napapansin kasi lahat na attention nasa front lines. Tinitake niya yung opportunity na yon para dumiretso sa mga backliners. Pero anyways, kaya naman pala sobrang satlad din talaga sa Esmeralda dito. That is the Holy Crystal sa bangko ng Divine Grave. Pag naka-automatic yung shield niya or sobrang puno ng buhay niya, mas masakit na magiging damage niya. Pero anyways, napakinapaso kay hit na huli ka na. Kasi nga lang si wala ng buhay dito mga kaibigan. Kasi nga lang, nice Tyrant's Rage for this Khufra. Hajizi hindi na makapasok pero Dev dito for his pathway. One man down for this SGD Omega squad. Pero ubos na lahat ng skills na upper level. Holy Storm. Nakadurat si Basic ah. Yan. Ako po, Escanor dito. Nakakapuntikan bang mamatay pero Hajizi again. Magkagalit naman sa likod. Secret. Hinahatid na sila dito sa kanilang uwian. And SGD Omega lahat ng tao pwedeng dumamage. Grabe, sobrang tapang ni Toshi kahit may Necklace of Durance na. Yung Nana, sabi niya, sige, tatangkihin ko to para lang magkaroon ng magandang buhay si Hajizi. Kasi yung unang talon ni Hit, yes, nagdikit-dikit sila. Unfortunately, hindi enough in damage kasi ang magkakadikit na nahuli ni Hit is yung tatlong tangke ng U-Level, no? Pero after that, SGD Omega, they still went for the, ano, they still went for the fight. Alam nila na kaya pa rin nilang bulin yung U-Level. Even though the Kimi was outputting a lot of magic damage against Toshi, sabi niya, sige lang, tatangkihin ko lahat yan para sa'yo, pre, Haji, ikaw na MVP. Pero look at the shields once again. Mind you, may Necklace of Durance. Ayun, lumeet si Toshi, pero lumalabang pa rin! Anak ko! Kasama sa pag si Kenji dito, and it's going to be a double kill for upper level. Ito yung magandang opportunity for them, knowing na may Lord para them dito. Halos wala na rin buhay. Escanor, with the tab, sinahabulan din naman dito dalawang players, tatlong players na SGD Omega. Actually, for SGD Omega, that is considered to be an error. Siguro ito yung twice na pumasok at nagmatapag dito si Toshi, tapos this time around nasama naman niya ay sa Angela. Pero anyways, natamaan na bisa laro dito is ang Kimi, pero naka-beautify lang din naman. So, back-back na, ladies and gents, sa ating Lord, hindi din bibitawan ng SGD Omega. Hajizi dito, natikitan lang din naman, pero si Secret nung nakatid doon. Hajizi na lang ng buhay. Cyclone Eye, mamesiwap, elehit dito. With that defense lang din naman, walang buhay dito ang U-Level while taking this Lord. At habang nangyayari yun, Killings before Haze, napakakunat na everyone, kahit si Lord gusto sumama sa clash. Kasi nga lang dito, grabe si Haze! Grabe si Haze at si Hit. Double H muna kasi wala ibang Triple H. Pero ito na, ang Triple H natin, Hajizi, narinig tayo. With a double kill and a wipeout for SGD Omega. Nagpanic yung U-Level. I was about to say that was their time to shine. Alam nila na pwede nila i-contest yung momentum na kukuha ng SGD Omega. Pero again, the experience prevails. Haze, the Triple H, Hajizi, and Hit with the play was able to secure the second game of this series, ladies and gentlemen, 2-0 for the Dragons.